The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Kakakwento sa illegal na droga. Nagawang bypass. At paano sinapit ng biktima ang mapait na kamatayan? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon. Live na live po tayo ngayong araw ng Biyernes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon mga ka-aksyon. Live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City, at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Umpisa na natin ang ating tabang ora mismo. Ito mga ka-aksyon, problema ng isang misis ang ora mismo nating tinuldukan muli nang ito ay lumapit sa ating programa. Ang kanyang reklamo ay patungkol sa hindi pagsustento ng kanyang mister sa kanilang mga anak. Paano nabigyang solusyon ang problemang ito? Ang kanilang pagharap. Panoorin sa tabang ora mismo update ni Jasmine Bausing. Panoorin po natin ito. Sustento, karapatan ng bawat anak na matanggap mula sa kanilang mga magulang. Ngunit ito rin ang kadalasang pahirapang usapan ng mag-asawa. Tulad na lamang ni Jovi na ang tanging hiling lang naman ay ang karapat dapat na suporta para sa kanyang 3 anak. Kahit hindi na sila muling magkabalikan pa ng kanyang dating kinakasama na si Cristino. Agad na nakipag-ugnayan kami sa opisyalis ng Barangay Santo Cristo, Tabaco City upang magkaroon ng formal na lagdaan ng dalawa tungkol sa halagang ibibigay na sustento sa mga bata. Konsenta na kung anong mga pagkukulang nindo. Ang habol mo sustinto ito, willing ka man magtokan sustinto. Ngunit sa kalagitnaan ng pag-uusap, hindi napigilan ng dalawa na mag-ungkatan ng kanilang sama ng loob sa isa't isa. Si birthday ni EJ, nag-iabot po sa akin kung mas kikisay. May na makita si EJ, di ka nang paramdam si sarong text para mataram ka kang itao. Hanggang sa naging emosyonal na si Joby sa mga nangyayari. Samantala, bakas din sa mukha ni Cristino ang labis na konsensya dahil na rin sa mga naidulot nitong lungkot kay Jovi. Aminado si Cristino na may mga pagkukulang siya bilang ama sa mga bata at bilang asawa kay Jovi. Two weeks lang ako hindi nagpadala, di ba? Joby, sorry sa nagawa ko noon. Upang tuluyang matuldukan ang alitan ng dalawa, inilatag namin ang kasunduan sa kanila. At sa pangunguna ni Kapitan Joel Bariso, kasama ang kinatawan ng Department of Social Welfare and Development ng nasabing barangay na si Cristina Verdeflor. Ang layunin ng kasunduan. Ang kasunduang ito ay ginawa upang maitaguyod ang kapakanan at pangangailangan ng kanilang mga anak alinsunod sa batas at upang maayos na maipagpatuloy ang obligasyon
ng ama na magbigay ng sustento. Napagkasunduan, ang ama magbibigay ng sustento sa halagang 2,000 linggo-linggo bilang suporta sa 3 anak. Pangalan ng tatay magbibigay ng sustento. Pangalan mo uli, sir? Printed name, tapos signature po. Ang parental guidance kan kay puan nindong duwa masarayo ka. Ang pagpadakula kang aki, obligasyon ang kang both parents ha, magurang ama ina, mutual obligation ang pagpadakula kang aki. Bakulang na madaranin doon sustento pati sa moral obligation kay puan pa kan magurang. Lalong-lalo ka na ta, nyaon sa imong mga aki. Nang matapos ang pag-uusap sa barangay, hindi namin inasahan ang sumunod na nangyari. Nakaabang kasi ang ama ni Jovi na si Joel Bodonal. Mabigat ang kanyang presensya at sa tindi ng emosyon, muntik na niyang tuluyang harapin ng pisikal si Cristino. Sorry pa. Sorry pa. Pa! Sorry pa. Ba't si pa makulgang buto sa iyo? Kagaya ni Tata Eugene, bilang isang ama, hindi niya maiwasang magtanim ng sama ng loob kay Cristino dahil sa ginawa nito sa kanyang pamilya. Ngunit sa huli, nananaig pa rin sa puso ni Tata Eugene ang pagpapatawad. Wala naman akong balak na pa. Ako, hindi naman ako nanggugulo pa. Opo. Opo. Kausapin ko lang si EJ. Alam ko nga kuya, kaya nga po ba nangingi talaga ako ng tawad sa'yo kasi yung respeto talaga na natanggap ko sa inyo, nandun talaga pa eh. Samantala, sinubukan ring kausapin ni Cristino ang kanilang panganay na anak na si AJ, ngunit mailap ang bata sa kanyang tatay. Jay, sorry sa lahat ng nagawa ko. Pa, sana bigyan mo ako ng pagkakataon, Jay, na ipakilala ang sarili ko sa iyo bilang magulang mo, bilang tatay mo. Bigyan mo ako ng isang chance lang, Jay. Naalagaan ka, kayo ng mga anak ko. Dahil sa bihirang pagkakataong nagkasama sina Jovi, Cristino at ang mga anak niya, binigyan namin sila ng isang buong araw para lubos na makasama at masulit ang bawat isa. Masaya kasi parang ngayon ko lang din naranasan na na madala sila sa ganitong lugar na tahimik. Kasi pagka napunta kasi ako dito, parang makita ko lang sila tapos uwi na ako. Ganun lang. So iba to sa sa nangyari sa amin ngayon. Ang sarap kasi parang wala na akong iniiwasan pagka pupunta akong Bicol. Wala na akong iniiwasan kung gusto kong pumunta sa kanila. Yun, mapupuntahan ko lang sila. Pero sana EJ, kung ano mang nangyayari ngayon, labas ka dito. Hindi ka kasali sa mga nangyayari sa amin ng mama mo. Hindi ka kasali.
nadamay ka lang sa problema namin pero hindi ka kasali dito. Yung pagmamahal namin, EJ, yun pa rin yun. Sana huwag mong isipin na dahil kalayo kami ng mama mo is hindi ka na namin mahal. Hindi. Mahal na mahal ka namin. Babawi si tatay. Sa mga pagkakataong tayo ay nawawalay sa ating mga mahal sa buhay, dito natin nararamdaman ang tunay na kakulangan, lalo na kapag pamilya na ang pinag-uusapan. Hindi ko akalain na may ganito kaya dahil sa tabang yun, nakausap ko yung mga magulang niya na ayun, kaayos din kami. Ngayon, ayos na kami noon. Kamusta po sir sa pakiramdam Ang niyo? ang sarap kasi parang wala na akong iniiwasan pagka pupunta akong Bicol. Din po kulog na bot po. Pero naging maginhawan po sa pagmati ko po niya. So dahil po ako nag-iisip, so dahil po akong dagit sa iya. So dahil po sa tabang ora mismo, nagkaayos po kami. Tapos naging maray na po so pagmati ko po. Kakulang salamat po. Dahil po sa tabang ora mismo, na-actionan po. So, kailangan ko po na magampanan po kang ni Cristino. So, para sa mga akit po. So, dahil po sa sustento na actionan po ninda. Yung sa po. Hindi man maibabalik sa dati ang pagmamahalan na binuo nila Jovi at Cristino, ngunit bilang mga magulang, tungkulin pa rin nilang patuloy na tugunan ang pangangailangan ng kanilang anak. Hindi lamang sa usaping pinansyal, kundi maging sa moral na paggabay at pagsuporta. Ayan mga kaaksyon ng ora mismong pagtugon ng tabang ora mismo sa alalahanin patungkol sa sustento at sa wakas, Alam mo, kahit hindi man sila nagkaayos na dalawa. Correct, hindi man naging happy ending ang pagsasama ng mag-asawa, pero at least yung kanilang responsibilidad sa kanilang mga anak, kahit papano, ay ginagampanan. Yan. Magpa-patch up ata itong si tatay. 'Di ba? Kasi syempre marami siyang pagkukulang, pero base sa kanyang sinabi, partner, gagawin niya ang lahat para maibigay yung pangangailangan ng kanyang mga anak. Mga anak. At tama yung sinabi ng kapitan sa kanilang barangay na hindi lang basta yung sustento yung ibinibigay ng kanyang ng tatay, kundi yung responsibilidad bilang isang magulang sa, kumbaga, hati silang dalawa o sabay silang dalawa na kahit papaano ipalakihin yung parenthood, partner, Tama. yung responsibilidad ng co-parent. Importante yun, partner, kasi hindi ibig sabihin na ikaw si nanay, ikaw lang yung gagawa ng ganito. Hindi ibig sabihin ikaw yung tatay, ikaw naman yung ganito. Correct. Dapat parehas maramdaman ng mga anak yung tunay na pagmamahal ng kanilang mga magulang. Correct, partner. Pero nakakalungkot man yung, lalo na yung panganay, kasi alam niya na yung Meron nangyayari. na siyang, ang kanyang isip ay alam niya na kung ano yung tunay na nangyayari sa kanilang mga magulang. Pero yun nga, hindi natin pwedeng sabihin na para lang mabuo yung pamilya ninyo, para lang maging masaya yung mga anak, eh dapat magsama kayo. Hindi na. Correct. Kasi, kumbaga, hindi na sila masaya sa isa't isa. Kumbaga may kanya-kanya na rin ata Oo, parang masaya na si minamahal, tatay sa bago nitong kinakasama. Si Mrs. naman, open naman ang kanyang sa bagong pwedeng makasama habang buhay. Ayan. At sa uli, kumbaga nagkapatawaran na sila, nabigyan na sila ng linaw patungkol dito sa kanilang Yun naman partner ang pinaka-importante, yung pagpapatawad. Sa ano man na nagawa mong pagkakamali, acceptance, pagpapatawad, importante yon para maka-move on kayo at maluwag sa inyong pakiramdam na wala kayong bigat na nararamdaman, wala kayong kinikimkim na sakit ng loob. So, pinaka-importante, pagpapatawad. Ayan. Kumbaga kahit mahirap, sa tingin natin talagang mahirap na kumbaga magpalaki na ganyan, especially yung mga anak nila na lalaki, na broken family, iba? Pero pwede pa naman sila partner magkaroon ng
susunod na family picture, 'di ba? Kasi kahit papaano alam na nila na meron silang pinagsamahan. Hindi lang nga sila sasama na sa isang bubong. Correct. At sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, motorsiklong pinagdiskitahang nakawin sa Piudoran Albay. Nahanap na ang detalye, abangan. Kaya wag kayong bibitaw mga kaaksyon at magbabalik pa ang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Dinot sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa Gabos. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa Gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Sa bawat sulok ng Pilipinas, sa kabundukan, sa tabing dagat, at sa mga liblib na barangay, naroon ang Ako Bicol Party List. Kasama mo, kakampi mo, kasurog mo sa laban para sa mas maginhawang buhay. Mula noon hanggang ngayon, tuloy-tuloy ang serbisyong may puso, mga programang hindi lang proyekto, kundi tunay na kwento ng pag-asa, pagkasakit at pagmamahal sa kapwa. Sa bawat medical at dental mission, daan-daang pamilya ang nakatanggap ng libreng konsultasyon, gamot at ngiti, katuwang ang mga volunteer doctors, dentists at partners na may pusong maglingkod. Sa bawat wheelchair na ating naipamahagi, may isang buhay na muling nabigyan ng pag-asa at pagkakataong muling makagalaw tungo sa panibagong bukas. Sa kabuhayan at edukasyon, patuloy tayong nagbubukas ng pintuan ng oportunidad mula sa scholarship programs para sa mga kabataang nangangarap hanggang sa Padyak Asenso at iba pang livelihood projects para sa masisipag nating kababayan. At maging sa oras ng sakuna,
Isa kami sa mga unang rumiresponde sa gitna ng ulan, baha o unos. Naroon ang Ako Bicol, agad na kumikilos para maghatid ng relief operations at kalingang may puso. Dahil para sa amin, ang bawat sakuna ay hindi hadlang kundi pagkakataon para ipakita ang tunay na diwa ng bayanihan at malasakit. Tuloy-tuloy din ang mga proyekto para sa malinis na tubig, maayos na elektrisidad at mas maliwanag na kinabukasan. Mula sa mga water system projects hanggang sa mga bagong substations, bawat ilaw, bawat patak ng tubig, simbolo ng pag-asenso. Ang Ako Bicol ay hindi lamang boses sa Kongreso. Ito ay kakampi sa serbisyo, kaagapay sa pagbangon at kasurog sa pag-asenso. Patuloy kaming magsisilbi, tapat at may malasakit para sa bawat Bicolano, para sa bayan. Nagbabalik ang Ako Bicol Tabang, ora mismo. Eto mga ka-aksyon, dumako naman tayo sa ating good news of the day. Ang Ako Bicol Party List ay walang sawang namamahagi pa rin hanggang ngayon ng maagang pamasko. At sa hapong ito, mga bata sa Barangay Del Rosario, Campus Mercedes, Camarines Norte naman ang mga nabibiyayaan ng regalo. Para sa update, makakausap natin si Sir Raymond Prado, ang coordinator ng Ako Bicol Party List sa Camarines Norte. Magandang hapon, Sir Raymond. Yes, ma'am. Magandang hapon sa inyo lahat dyan sa Legazpi City po, sa regional office. Balita namin, Sir Raymond, may nagaganap na gift-giving activity dyan sa Barangay Del Rosario. Yes, ma'am. Ito po ay pangalawa na natin ngayong Disyembre. Ito po sa Barangay Del Rosario, San Roque National High School, Del Rosario Campus. Dito po sa bayan ng Mercedes, Camarines Norte po. Opo. So ano po, Sir Raymond, yung objective or layunin ng Ako Bicol Party List sa pagsasagawa po ng gift-giving? Alam niyo po, ang mga napili natin ay para sa mga kindergarten at daycare pupils upang kahit paano po maipadama natin sa mga paslit na mga bata. Ang Ako Bicol ay always still naiisip pa rin natin sila na bagaman sila yung mga paslit lang, maiparamdam natin yung totoong pagmamahal at pag-aaruga sa katulad ng mga paslit po. Okay. So, ano po ba yung naging proseso? Bakit po yung kindergarten pupils dyan po sa inyong lugar yung napiling mabigyan ng regalo ng Ako Bicol Party List? Siyempre po, sa pamamagitan ng ating mga barangay coordinators, mas minarapat at hindi po pinili, kundi mas minarapat nilang mas mabigyan ng karapatang mga katulad ng ganito pong event na yung mismong mga kinder dahil hindi sila masyadong napapansin, no? Nagkakaroon lang sila ng Christmas party, hanggang doon lang. Pero yung may nagbibigay sa kanila na galing sa iba, katulad ng Ako Bicol Party List po ay dapat kaisahan po ng grupo na sila na po ang mapagbigyan ng Ako Bicol. Ayun. So walang ginawang pagpipili, kundi talagang lahat ng kindergarten dyan sa nasabing school ay mabibigyan. Ilang bata po ba yung makakatanggap ng pamasko mula sa Ako Bicol Party List? Siyempre, hindi naman tayo binigo ng Ako Bicol. Another 100. 50 boys at 50 girls. Pinati po namin. Ayun. So, 100 na mga kids ang mabibigyan ng regalo. So, ano po yung mensahe nyo, Sir Raymond, sa ating pong mga magulang at guro na patuloy na gumagabay sa mga bata, lalo na ngayong papalapit ng Pasko? Alam niyo po, nung nasa meeting namin, sinabi ko rin sa kanila na gabayan ninyo ang inyong mga anak. Kasi kami, bilang kami yung sa buong Region 5 ay nandito lang, may kakampi kayo, may katabang kayo, may kasurog kayo. Habang lumalaki ang inyong anak, andito lang kami, magiging malakas at ay may matibay kayong paniniwala na tayo magtulungan para po sa maging kaisa namin kayo, maging kaisa nyo rin kami
Dahil hindi lang ito yung pagkakataon na magkatulungan tayo sa pamamagitan ng sa Paskong ito. Laging ang Ako Bicol ay handang tumulong, anumang bagay basta po kaya natin. Ayun. Ayan. Ito ang sinabi ko sa kanila. Opo, Sir Raymond, bilang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa Camarines Norte, ano po yung nararamdaman po natin na nakikita po natin yung mga magulang at mga bata ngayon na sobrang saya dahil sa atid ng Ako Bicol Party List para sa kanila? Actually po, sobrang saya nila kasi maging ang mga magulang, meron din silang pagkain. Ano po, akala lang nila kanina yung para sa anak nila. Pero dahil po may pakonsenang ibinigay at konsiderasyon ang ating mga puting congressman, kasama sila sa kakain ngayong hapon. Katulad po na nakalipas sa taon, siyempre, yung mga anak lang. Pero ngayon, kasama na po yung kanilang mga nanay. Opo. Hindi lang masaya, kundi doble masaya po ang nararamdaman sa kanang barangay council po. Opo, Sir Prado, maliban sa mga asistensya, mga programa katulad ng sa educational, sa medical na ibinibigay ng Ako Bicol Party List sa ating mga kababayan dyan sa Camarines Norte, gaano ka-importante na magkaroon rin ng ganitong gift-giving activity ang Ako Bicol Party List sa ating mga kababayan dyan? Alam niyo po, hindi na talaga ito mawawala at kung hindi lang ngayon nagsimula ito. Almost dekada na rin po ang Kapaskuhan, kaugmaan na ibinibigay natin sa mga paslit sa buong Region 5 at sa buong Camarines Norte po. Kumbaga, hindi lang masusukat na importante para sa mga paslit, kundi as nararamdaman, as hinahanap-hanap po ng mga bata, ng mga kaasian, ang itong ating ginagawa. Hindi pa man tumutungtong yung Desembre, marami na sa atin nagtatanong kung anong barangay yung tatamaan nitong activity po o advokasya na ginagawa ng Ako Bicol taon-taon. Ayan. At sinabi nyo dyan, Sir Prado, maliban dito sa dalawang nauna nang nabigyan natin nitong activity ng Ako Bicol Party List, ano na naman po yung plano natin sa ibang paaralan or community dyan sa Camarines Norte? Alam niyo po, ang nais ko sana, doon naman tayo sa isla. Mga isla po na hindi pa po natin nare-reach out pagdating sa ganitong aktibidades. Ayan. Kung meron kang mensahe, Sir Prado, sa ating mga kababayan, ano po yon? Siyempre, andito lang po ang Ako Bicol sa Camarines Norte. Laging handa at naglilingkod ng tapat at siyempre may serbisyong may puso. Ano po, andyan lang kami, always present po. Kahit nga po may sakit na ang inyong lingkod, tuloy-tuloy pa rin yung trabaho. Kakibat dito, katulong natin ang ating mga coordinators sa mga barangay. At papasalamat po ako na hindi lang ako ang kumaganap dito sa aktibidades ito, kundi kasama pa ang mga barangay coordinators natin at municipal officers at ang provincial executive council ng Ako Bicol Party List. Ayan. Maraming salamat sa Raymond Prado at pagaling ka at palakas ka dahil marami pa tayong trabaho na gagampanan para lang mapasaya, matulungan ang ating mga kababayan dyan sa Camarines Norte. Huwag kayo mag-alala, ma'am. Ang boses ko ay boses ng lahat. We have 9,400 leaders in Ako Bicol in Camarines Norte po. Ang dami po dyan magagaling magsalita din. Na sinanay natin para po may katulong tayo. Lalo na sa pagpapasunod, pagpapalaganap ng mga programa, advokasya at mga serbisyo ng Ako Bicol sa lalawigan ng Camarines Norte. Maraming salamat sa Raymond Prado. Alam mo partner, si Sir Raymond talagang napakasipag, napakagaling at talagang kinakailangan siya ng Ako Bicol Party List dyan sa Camarines Norte. Despite na sa sinabi niya ngayon na meron siyang sakit, meron siyang nararamdaman. Kaya tayo ay believe sa mga coordinator, sa mga empleyado ng Ako Bicol Party List na despite sa masamang panahon, sa distansya ng lugar ay patuloy pa rin at pinipilit na mapuntahan para maihandog itong tulong ng Ako Bicol. Minsan kasi partner, nakakalimutan na yung sariling kalusugan dahil sa kagustuhan na makapagsilbi. So,
Ang wish natin kay Sir Raymond ay manatiling malakas, malusog, para magampanan pa yung pagpapasaya, pagtulong sa ating kababayan dyan sa Camarines Norte. Ayan. At syempre, hindi lang kay Sir Raymond, pati Sa na rin lahat, sa lahat. sa lahat ng coordinator, municipal coordinator, provincial, lahat partner ng mga volunteers ng Ako Bicol Party List staff and all nakatulong sa pagsisilbi sa ating mga kababayang Bicolano. Ayan. At syempre sa atin din, partner. Oo. Para maihatid din natin sa publiko ang mga trabaho, ang mga ginagawa ng Ako Bicol Party List sa loob at labas ng Bicol Region, sa buong Pilipinas, nananatiling matayog ang pangarap ng Ako Bicol para makapaglingkod sa ating mga kababayan. Ayan. Kaya makikita natin na yung tuwa at saya ng ating mga kababayan, mga kabataan, mga magulang, kumbaga yun yung balik sa atin. Opo. Alam mo, partner, natutuwa ako dahil kahit anuman, partner, yung pinagdadaanan, na problema sa buhay, kahit sino pa man, partner, talagang yung Ako Bicol Party List ang natatakbuhan. Anuman, partner, yung pangangailangan ng ating mga kababayan, ang Ako Bicol Party List ay hindi umaayaw sa pagtulong sa ating mga kababayan. Correct. Kaya mapakonti man o malaki, yan man ay malayo o malapit, anuman, partner, yung Fox of Life, ang Ako Bicol Party List ay laging naandyan, partner. Kaya sa loob ng 2025, napatunayan ng Ako Bicol Party List ang kanilang naipangako sa sambayan ng Pilipino na magsisilbi, magtutulong, magpapasaya. Lahat na partner, na positibo, partner, na ipinangako ng Ako Bicol Party List ay nagampanan. Kaya looking forward tayo, partner, sa 2026 na sana ay magpatuloy itong pagtulong at pagmamahal na ipinadadama ng Ako Bicol sa ating mga kababayan. Correct. At maliban dito sa mga magagandang programa ng Ako Bicol Party List, ay meron pang nakahandang mga programa ngayong 2026 na makakatulong sa ating mga kababayan, especially sa ating mga kababayang nasa laylayan. Correct. Mga proyektong patuloy na mapapakikinabangan ng ating mga kababayan. Kaya, totoo, partner, yung sinasabi ng Ako Bicol Party List ay katulong na at kakampi pa. Yan. Kung sa Bicol, katabang na, kasurog pa. Samantala, kung matatandaan nyo mga kaaksyon noong ika-29 ng Setyembre, nanawagan sa ating programa si Joanna Bulaga, residente ng Barangay Binodigahan, Piuduran, Albay, matapos nakawin ang motorsiklo ng kanyang manugang. Ngunit makalipas ang mahigit 2 buwan, nakatanggap tayo ng magandang balita. Kahapon lamang ang motorsiklong matagal nang nawawala, muli nang nakabalik sa pamilya nila Joanna Bulaga. At para sa detalye, makakausap natin ngayon sa kabilang linya ng telepono si Ma'am Joanna. Magandang hapon, Ma'am Joanna. Good afternoon po, sir. Ma'am. Opo, nung nanawagan po kayo sa Tabang Ora mismo noong September 29, ano po ang natanggap mong update? Ayan. Pais muna natin yung linya, partner, medyo choppy. Pero yung una, partner, na sumagot siya, mukhang ibang-iba na, partner, dahil masaya na ang nararamdaman niya. Diba? Punong-puno ng kasiyahan na yung dati nilang pinagdadaan na nalungkot, syempre, panghihinayang sa motorsiklo, ngayon, partner, ay napalitan ito ng tuwa. Ayan, balikan natin, partner, nasa linya na sa muli si Joanna. Hello, Ma'am Joanna. Magandang hapon sa muli. Good afternoon po, sir. Ayan, ma'am, ulitin ko lang kanina yung tanong ko. Nung araw, September 29, nang dumulog po kayo sa aming tanggapan, matapos po noon, ano po yung mga natanggap nyo pong update patungkol dito sa nawawalan yung motorsiklo? Actually po, sir, nung pananawagan po namin na yun, nung mga nakalipas po na araw, wala po kami, sir, natanggap na mga balita po. Kung saan po ay under investigation pa rin po yun. Opo. At paano nyo, ma'am, maaari nyo bang maikwento sa amin, ma'am, paano nyo po nabawi itong motorsiklo? Meron bang tumulong po sa inyo? Ano po yung mga impormasyon na natanggap nyo po para mahanap po itong motorsiklo? Meron po kami, kaya sir, na kaibigan po na nataong pong nagdala po ng tricycle. At
nakita niya po yung motor po namin, nakaparking na po siya sa abandonadong lupa po, sa may tabi ng tulay po. Doon po napansin na, pinakonfirm po sa amin kung iyon po yung motor namin. Confirm man po namin at nakonfirma po namin na sa amin po iyon, sir. Opo, how about naman yung nag-drive nitong motorsiklo? Ito po ba ay nahuli? So I mean po, sir, yung nagkuha po, kumbaga, Opo. wala naman po kami, sir, na anuhang tao at wala din naman po, sir, nakakita doon sa kung sino po yung nagdala po ng motor ba yun doon sa parte po ng lugar na yun, sir. Okay. So, ibig sabihin, nakita ng kakilala mo, ma'am, ay nakaparada na ito sa gilid ng kalsada, itong motorsiklo po ninyo. Yes po, sir. Nakita lang po, nandoon na po. Wala naman pong ibang taong at wala man po doon, sir, na malalayo po yung bahay doon. Okay, so... Wala po magtuturo na may nakakita na kung sino po yung naglagay ng motor na po yun doon sa may abandonadong lugar na po yun, sa may tulay. So, posibleng itong kumuha ng motorsiklo ay, kumbaga, pinark na lang doon sa gilid ng kalsada. Yes po, sir. Ayan. Sa loob ng 2 buwan, ma'am, gaano po ito nagkaroon ng epekto po sa manugang po ninyo na ngayon ay wala siyang nagagamit na motorsiklo? Ano po, sir, mahirap po at pag kailangan po ng service, sir, wala man po kami basta-basta magagamit na ibang service po, lalo na pag may mga pupuntahan pong malayo, sir. Ayan. At nang panginayang na din po, sir, sa pinagpaguran. Yun po yung naging epekto po sa amin, sa papa ko. Ayan. At ngayon ay mabuti na lang at nahanap na po itong motorsiklo. Opo. Joanna, magandang hapon. Good afternoon po, ma'am. Opo, Joanna, pwede ba naming malaman kung para po sa inyo, ano po ba yung masasabi nyo sa naging papel ng aming programang Tabang Ora mismo at ng mga taong nakapanood po ng inyong panawagan? Ako po yung nagpapasalamat sa Tabang Ora mismo po sa pagtulong po sa amin. At hindi ko man po ma-mention yung hindi ko po kilala. Magpapasalamat po ako sa taong yun at nagbigay po sa amin ng informasyon para po ma-recover muli at mapabalik po sa amin yung service po namin, ma'am. Ayun. So, ibig sabihin, dahil hindi nyo po kakilala yung taong nagbigay po sa inyo ng impormasyon, posible po na napanood niya po sa aming programa ang inyo pong panawagan. Salamat po kami sa kanya. Ayun, opo. So, Dahil po sa kanya, nagkaroon po ng pag-asa na mapabalik po sa amin yung motor. At ngayon po ay nandun na po sa bahay. ayun. So, malaki yung pasasalamat ni Joanna at ng kanyang pamilya partner dahil dito sa nagbigay ng impormasyon na nakapanood partner ng ating programa, kaya nabigyan siya ng impormasyon partner, nakabalik sa kanila yung motorsiklo. Salamat, Joanna. Thank you po, ma'am, Opo. sa pagtulong niyo po. Alright. You're always welcome, Joanna. At kami ay masaya dahil ngayong papalapit na Pasko, yung problema niyo patungkol sa motorsiklo ay wala na. Oo. Maraming salamat, Joanna, sa muli. Ingat and advance Merry Christmas. Maraming salamat din po, ma'am. Merry Christmas po. Ayan. Siguro yung kumuha partner na konsensya na, no? Oo. Or kung hindi naman partner, naubusan siya ng gas. Gas. Doon na. Oo. Or kaya ginamit niya lang ito kung anong man na purpose niya sa ilang mga araw, pero nung wala nang pakinabang sa kanya yung motorsiklo, iniwan na lang. Pero maling-mali yung gawain niya, partner, no? Dahil ang pagnakaw ay mali at kasalanan yan sa ating batas. Correct. Kasalanan sa mata ng Diyos, kasalanan sa ating kapwa, at kasalanan din sa batas. So, Ayan. hindi dapat yan pinapamarisan, hindi dapat yan ginagawa. Siguro sa ating mga motorista na rin, sa mga may-ari ng motorsiklo, siguro doble pag-iingat, pag-aalaga sa kanilang mga motorsiklo para hindi sila mabiktima ng ganito mga kawatan. Hindi mo naman maaring
may kasabihan baga tayo na gamit mo, bantay mo. Bantay. Pero hindi naman pwede kasi nga kung mayroon kang pupuntahan, syempre ipapark mo. Pero yun nga, park at your own risk, pero dapat make it sure na yung paparadahan nyo ng inyong motorsiklo ay safe. At Correct. huwag kakalimutan yung susi na maiwan. Dapat hindi na iiwan yung susi at make it sure, partner, na nakalak. Nakalak. At in case na magpa-park kayo, siguraduhin, siguro magpa-park na lang sa matao, merong CCTV, o kaya naman merong parking attendant. Correct. At kung medyo malapit lang yung pupuntahan, better maglakad na lang or mag-commute. Pero kung hindi nyo talaga maiwan yung motorsiklo nyo dahil mahal na mahal nyo, kung baga sinasabi partner na, I can live without my motorcycle. May motorsiklo. Ayan. Okay, so ingat na lang. Ayan. At in case man na mabiktima tayo, ay agad na ipagbigay alam sa otoridad. Oo. At maraming salamat sa ating mga kababayan, mga tagapanood, ano? Dahil partner, series of carnapping or motor napping partner yung nangyari. At nakatulong ang ating programa sa pagre-recover niyan, partner. 'Di ba? Natulungan natin sila dahil maraming mga tagapanood tayo yung nakikipag-cooperate or nagbigay ng impormasyon para matulungan yung mga kababayan nating nanawagan. Correct. At sa ating mga kababayan na nabiktima rin, kumbaga hindi kasama na sa kanilang iniisip na in case na mabiktima sila ng mga ganitong kawatan, na in case makatapos silang makapag-report sa pulis, ay pupunta sa ating programa para kumbaga maraming makapanood. Oo. So, tama yun na proseso, ano? Ipa-record sa authority, then pwede po kayong pumunta sa amin para makatulong po kami. Bukas po ang aming programa sa mga ganyang pong panawagan. At syempre, paalala din sa mga taong gumagawa ng mali. Magbago na kayo, 2026 is coming na. Diba? Lumaban kayo ng patas. Kung gusto nyo magkaroon ng motorsiklo, paghirapan nyo. Paghirapan nyo. Kung hindi, hingin nyo yung motorsiklo ni partner at dalawa na ang motorsiklo nito. Binigay ko na nga, partner. Pinamigay na. Okay, isa na lang. So, wag na muna. Saka na. At yan ang mga kwento at tinaing nating ora mismong tinugunan at binigyang aksyon ngayong hapon. Para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Ayan mga ka-action, 6 na araw na lang at Pasko na. Partner, 6 days. 6 na tulog na lang. Oo, 6 na tulog na lang mga ka-action at Pasko na. Merry Christmas in advance. Correct. 6 days na lang, partner. Imagine, ilang araw na lang. Pasko na. Ayan. At ilang araw na din, 2026 New na. Year na. Diba? Napakabilis ang takbo ng panahon, kaya napakabilis din ang pagbabago. Pero sana this coming 2026, partner, ay magkaroon na ng peace on earth, magkaroon na ng panibagong buhay na talagang masasabi mo, partner, na wala nang kaguluhan. Importante yun, partner, kasi kahit gaano kahirap yung buhay, pag lumalaban ng patas, pag masaya yung ginagawa mo at wala kang naapakanakap na ibang tao, magaan. So, we hope and we pray that we have all a bountiful New Year.
Ang pinaka-importante ang respeto at pagkakaisa. Yan! Happy New Year din sa inyo mga ka-action and advance Merry Christmas. At gusto ko lang syempre pasalamatan partner ang ating mga government agency na Opo. nagbigay sa atin ng pagkilala bilang media partners nila. Oo, sunod-sunod yung mga awards natin, partner, ano? Yung mga opisina po ng gobyerno na patuloy po na kinikilala ang aming katapatan, ang aming pong pagtatrabaho, ang aming pong fair, verified and validated information, factual and truth information ang lagi po naming inihahandog sa inyong lahat. Ayan, at maraming salamat po at naway patuloy ang ating kooperasyon, pagiging partners sa mga susunod na taon para magbigay ng impormasyon sa ating mga kababayan. Correct. At hindi lang yung government offices, partner, specifically na yung ating mga men and women in uniform. Maraming salamat sa Albay PPO, sa Legazpi City Police Station, PRO 5, Bureau of Fire Protection, lahat. CSE, DepEd, Bicol, DNR, maraming salamat po. Ayan. So, magkikita-kita pa tayo po sa Lunes, sa susunod na linggo para sa ating Tabang Oro mismo. At hanggang sa Lunes, mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po, si Nomar Corporal. Ito po ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po, si Raimi Araneta Mindones. Magandang hapon at salamat. At ito ang Tabang Oro mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat